Hey Raven DJ, welcome back to another video. And for today's video, alam niyo naman, sa title, ano ba? So, ang pag-uusapan natin ngayon kasi ang dami sa inyo nagtatanong kung ano ba talaga ang sekreto ko sa maputi, ma-fresh, at talagang kaakit-akit na ang ngipin. Diba? Hindi naman talaga ako conscious before sa aking ngipin kasi hindi ko naman talaga siya masyado nakikita kung talaga maputi ba siya ng todo or ganyan. Kasi nga naka-braces ako before. Pero nung tinanggal yung braces ko, dun ako parang naging concerned or conscious kung maputi ba yung ngipin ko. And today, i-share ko sa inyo ang aking sekreto kasi parang ang dami nagtanong, siguro mga dalawa kayo. Charot! Maraming nagtanong sa inyo sa Instagram, nag-message sa akin if what are the products that I've been using para ma-achieve ang whiter and fresher smile. Diba? Kasi alam niyo naman, pandemic ngayon, pero syempre, meron pa rin tayong mga Zoom meetings, meron pa rin tayong mga meetups na kailangan pa rin nating i-wear ang ating smile. Diba? So, bago natin simulan yan at bago ko i-share sa inyo aking mga sekreto, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell so whenever I release new videos, you'll get notified kaagad. So, kung gusto mo malaman kung anong aking 4 easy steps at kung ano aking mga sekreto, please keep on watching! Hey! Sinabi ko kanina, share ko sa inyo ang aking 4 easy steps. So, magsisimula na tayo sa ating first step na ginagawa ko. So, unang-una syempre, para ma-achieve ang ganitong klaseng smile, ay kailangan mo munang linisin ang iyong ngipin, diba? So, yun yung kauna-una natin kailangan gawin. So, ano ba ang pinapangalinis ng ngipin? Kailangan natin ng toothbrush at syempre, toothpaste. So, ang product na ginagamit ko ngayon sa aking ngipin, I've been using this for weeks now. And sobrang sarap niya sa ngipin or sa bibig. Sa ngipin. Ang sarap niya sa bibig kasi nga, ito kasi, hindi siya masyadong sobrang anghang. Alam niyo naman may mga toothpaste na tayo nasubukan na parang ang anghang, masakit siya sa bibig. Pero this one, hindi naman dahil hindi siya maanghang ay hindi siya parang effective or parang feeling mo hindi nagiging fresh yung hininga mo, 'di ba? Una product, makapapansin niyo naman, 'di ba? Na talagang parang ano na siya, yupi-yupi na siya kasi yung ginagamit ko talaga. This is the fresh pink Himalayan salt na ito yung first step natin. Syempre kailangan linisin muna natin ang ating teeth, 'di ba? So yan, pink Himalayan salt, it's whitening toothpaste and it has triclosan free, paraben free, and sugar free. So, first step natin is we are going to use the Himalayan toothpaste. So, pink Himalayan toothpaste, ito siya. Ganito itsura niya, guys. So, sobrang cute ng colors. Ito, tara na, try na natin. Konti lang. Wow! Konti ba yan? Oh, let's go! Ating first step! Ang refreshing ng ating first step. Let's go to our second step! And syempre, so malinis na ang ating ngipin ngayon. Kailangan naman natin siyang ma-detoxify din. And para ma-maintain yung pagiging malinis niya, para mawala ang mga germs sa ngipin, kailangan natin ng charcoal fresh. O, diba? Ito naman, talagang pang charcoal talaga siya. Tingnan nyo. Kulay itim talaga siya, guys. Diba? Diba? So, ilalagay rin ko din dyan yung clip kung paano siya ina-apply kung paano siya ginagamit, syempre. Alam niyo naman na yan. So, same lang naman to ng mga toothpaste na ginagamit ninyo. Diba? Ganun lang naman siya gamitin. Mint. And, suggested, of course, use is brush thoroughly after each meal or at least twice a day. So, yan. Papakita ko sa inyo yung clip 1. So, ito yung step 1 natin is yung fresh toothpaste na Himalayan pink salt and then charcoal toothpaste. Ayan. Ito yung ating step number 1. So, syempre, gargle-gargle ka, namumug-mumug ka na after nyan. Alam niyo ba na panood ko or narinig ko, nabasa ko, nalimutan ko na kung paano ko nakuha yung impormasyon
dapat daw, hindi talaga binabanlawan or ginagargle, nire-rinse na mabuti yung toothpaste. Kasi parang dapat may naiiwan na something. Kasi di ba tayo mga Pinoy, parang nasanay tayo na kapag toothpaste natin is talagang iniiwan, wala tayong iniiwan na lasa sa bibig. Dapat daw hindi. Kumbaga wag masyado nating babanlawan yung toothpaste para may maiwan pa rin na nutrients. So yun na yun. And then, ang ating second step naman para ma-achieve ang whiter and fresh nating smile. Syempre, kailangan natin ng mouthwash. Okay? Kasi hindi lang naman tayo dapat nag-toothbrush. Kailangan rin ng mouthwash para naman talagang pak na pak. Okay? After natin ng fresh pink Himalayan salt and charcoal na toothpaste, syempre meron rin tayong pink Himalayan salt na mouthwash. Paubos na siya. Paubos na siya, Day. And ang ating fresh charcoal whitening mouthwash naman. Diba? Yan ang ating second step para ma-achieve ating smile na fresh na fresh. It's the pink Himalayan salt whitening mouthwash. Okay. Shake daw muna siya, sabi dito. Shake, shake, shake muna siya. And then, let's open it. In fairness, di siya matapang. Pero, tingnan natin muna. Tayo muna natin siyang matikman bago malaman kung matapang talaga siya. Kaya tayo paglaban nito. Let's go! Our pink Himalayan salt mouthwash naman, ito naman, ina-apply natin ngayon. It's a mild flavor that freshens breath, protect teeth by fighting germs and bacteria that cause plaque and tartar. So, parang same lang talaga siya ng ginagawa. It's just that, syempre, para mas talagang pak na pak ang ating hininga, mga beshi. Ayan, diba? Kailangan mo, syempre, imumo siya ng matindi-tindi sa iyong bibig. Napansin ko dito sa fresh, pink Himalayan salt, hindi siya masyadong maanghang. Ang sarap niya sa mouth kasi sakto lang yung niya, hindi siya maanghang pero alam mo nandun. Alam mo yun? Ganun! Let's go! Next naman, gamitin to mga mouthwash natin. Syempre, gargle nyo lang siya. Tulad ng ginagawa ko dyan sa video, diba? Tulad ng ginawa ko dun sa video, super gargle lang siya. And then pagka, pwede na talagang, mabango na siya, mga best, diba? Okay. So, syempre, fresh na fresh ka na ngayon. Paano paglalabas ka? Lagi tayong ready. Kaya naman, meron tayo ditong 4, diba? Meron tayong 4 na flavor ng fresh breath spray. Pero ang pinaka ginamit ko talaga ay itong si fresh breath spray na icy mint. Yan. So, syempre, spray lang tayo para fresh na fresh. Diba? Laban-laban ka agad. So, 4 na klase yan. Merong fresh, minty grapes. Ito, ginamit ko rin to. Ito, sobrang parang grapes talaga siya. Ang bango-bango niya, promise. And then, we also have spearmint. Diba? Tsaka, meron rin tayong winter mint. Pero, itong dalawa pa lang yung nagagamit ko. Pero, sure naman, sabi dito, it's instant fresh breath, calorie-free, sugar-free, fat-free, convenient on-the-go size. Perfect na perfect talaga siya na pwede mong dalhin anywhere. Anywhere talaga, kayang-kaya mo siyang dalhin kasi ganito lang siya cute, Diba? Ibulsa mo, lagay mo sa wallet mo, or lagay mo sa bag mo. Talagang pack na pack ka. Kahit na hindi ka mag-toothbrush, or kahit na hindi mo, malimutan mo mag-toothbrush kapag halimbawa after mong kumain. Dahil, pag nalala kang toothbrush na dala, ayan lang, spray mo sa bibig mo, pakiramdam mo nag-toothbrush ka na talaga. Promise. Promise. And sa ating namang pang last na step, ito talagang, dito talaga ako parang feeling ko, ito talaga yung sekreto. Hindi ko alam. Kasi, ito dito ko napansin na parang after 2 days ko pa lang siyang ginagamit. Talagang guys, yung difference ng teeth ko, talagang nag-whiten talaga siya. For me, this is talaga para siyang magiging holy grail pagdating sa ngipin. So, this is Dazzling White. Ganito siya, tsura niya. Ayan. So, it's a pen. Parang sobrang convenient. Sobrang convenient nito kasi nga pen lang siya. Tapos, iikot-ikutin mo lang siyang ganyan. Then, may lalabas na product. Ayan, di ko alam kung nakikita nyo. Pero may lalabas siyang product na ganyan. So, itry natin siya. Nasaan ba yung salamin ko?
Pero nakita nyo naman siguro sa video, ganyan siya. Pero since may lumabas, ay di ilagay na natin. Ganyan siya. Maamoy niya medyo asim siya, konti. Kasi parang ito yung mga talagang nilalagay ng mga dentist. Parang nag-ano kayo, papalinis kayo ng ngipin, ganyan. Pa-brush-brush na lang siya and then bababa nyo siya ng 30 minutes. Bawal kayong uminom or maglagay ng any liquid sa inyong bibig para, ang asim. Ma-stay talaga siya sa dyan, okay? Ganyan lang siya. Okay, so kung gusto nyong matry ang mga products na to, syempre bilhin nyo na siya. Murang-mura lang. Itong mga fresh pink Himalayan salt and then yung ating toothpaste na charcoal. Sobrang mura lang niya. Mabibili ito ng 99 pesos. And then, itong ating mga mouthwash naman, 75 pesos lang each. Meron tayong naka-bolt-in na mouthwash. Meron din tayong syempre yung sachet. And this one, mabibili nyo ito ng buy one take one for only 99 pesos. Diba? Sobrang sulit na niya. Kaya push na girl. Yung ating mga fresh breath spray naman, you can buy this for only 75 pesos lang. Tapos last, ang ating dazzling white na pen, whitening pen. Ito ay 209 pesos. Pero sobrang sulit. Siguro magagamit nyo to ng parang isang buwan or more than a month pa nga. Kasi ang ginagawa ko dito is, kung kaya ko or kung hindi ko nalilimutan talaga, twice a day ko siya ginagamit. Pero usually, after lang maligo pag sa gabi, kasi every night lang naman ako naliligo, so once a day ko lang siya nagagamit. So kung tipid ka, kayang-kaya itong umabot ng siguro mga 2 months. Pero kung hindi, baka more than a month, ganyan. Pero sobrang sulit na sa 209 pesos. Kung nyo ma-achieve ang ganitong klaseng teeth, para mas maging confident ka pa, you can buy the products to, syempre sa Watsons, available nationwide. At syempre, pwede nyo rin itong mabili sa website ng Watsons. You can check the Watsons website and you can purchase it online. Anday natin si Andrea Brillantes, guys, sa February 27, this coming Saturday, sa kanyang live sa Fresh Philippines or Fresh PH sa Facebook. Kasi mag-live siya doon at samahan natin siya, diba? Launch natin ang product na to, kaya naman I'm so excited na ma-launch to at samahan natin si Andrea Brillantes sa Facebook live niya. So, again guys, thank you very much for watching this video. Sana nag-enjoy kayo at sana meron kayo nakuhang tips kung paano ba magkaroon ng whiter and fresher teeth. Yun lang masasabi ko, fresh in every smile. Thank you very much for watching and don't forget to subscribe to my channel, follow me to all my social media accounts, and as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Don't forget to smile. Bye.